Pa rin sa pamumuhunan ang ilang fishman owners sa Dagupan City sa kabila ng milyon-milyong pisong pinsala na naitala sa agrikultura dulot ng bagyong Uwan. Isang truck ang naabutan ng IFM News Dagupan kahapon na nagbababa ng order na feeds na sinasakay sa motorbangka patungo sa mga fish pen sa Barangay Kalmay. Tumagi sa parehas ang may-ari nito, ngunit ayon sa pagbabahagi ng mga bangkero na nagbabiyahe sa mga kalakal at feeds, may ilan umunong may-ari na milyon ang pagkalugi matapos makawala ang mga isda dahil sa nasirang fish cage at mataas na tubig na nilagpasan ng ipinader na lambat. Nabutod 2 milyon, kanto siya. Pigaran fish pen man sir? Patira, papaway labala man. Aka-schedule lang ipaway daman, kapag di malamay bagyo, kanong pimoy amin. Wala silang magagawa kasi malakas talaga yung hangin. Walay inarbis da sa ibilay to kuno 7,000 eh. Naninarbis da ng liman amo karuman sa ikaralaba 460 kuno. Sa kabila po ito ng mga memes na pwede nating pagtawanan sa social media na marami talaga ang supply ng bangus kahit bangus ang kanilang ulamin 3 times a day. Pero iba po ang epekto nito sa mga naluging mga mangingisda. Ayon naman kay Manuel Escosio, dating fish pen owner sa lugar, karaniwang hamon sa pagbangon ng mga mangingisda ang umano'y pagkakautang para sa mga similya at feeds na pantustos para sa mga ito. Problema data na ani, araramay inuutang day feeds. No, pangalanday bayad nararaman, so mga problema. Pero wala rin arong yung mangkakas mo. Noong nakarang linggo, pumalo sa 130 million pesos ang tinukoy na inisyal na pinsala sa agrikultura sa Dagupan ayon sa City Agriculture Office sa dahilan ng pagbaba sa presyo ng bangus hanggang 80 pesos kada kilo. Tiniyak naman ng City Agriculture Office na ang ulat sa pinsala ay inisyal na hakbang upang matukoy ang angkop na suporta para sa mga apektadong mangingisda. Ito si Idol Jama Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.